Hindi. Danala, gamatang. Sayang. Hello mga kangot, Jack ni Babot and Shaq ni Bobot. Welcome to our channel! Yay! Nakaangot, kung nyo man na yan nakamita. Obvious ba? Adati kang karayan. Mga kaangot, intay agban ni Iten. Intayon mga kaangot. Arat na! Mga kaangot, kastoy ka, di pantiapan. Sorwan na tayo ni Uncle Charles. Ugdan tayo mga kaangot. Ulan sa amin maana mga kaangot. Hindi. Danala, gamatang. Sayang. Wait lang. Nga to. Agad na anak yung basit. So, ikot na ako. Agad na alak yung basit. Madinaan na di udang. Sayang. Ay, nadaudang na. Yung madina kita di udang. Baka na yan ay sakit na. Ini tinala mo. Oh, Tinala na yun. Kita mo. Ito tinala na kangot. mga kaangot, anal kayo, baka masugat kayo sa sima. Yung dapat mga kaangot, na ano kayo nga agbaniit. Agad na ala ko, ay natinig yung maala ko, mga kaangot. Sayang! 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 At sige pa kami ako ni. Diba? Ay, kumagarot ano. Wala ka ka natin. Amo yun na sindera? Mga kaangot, mabisina ko, hindi sabay lang mga pamurayan. Pati siya, mabisina teten. Mga kaangot, naima si mga tititarayan. Tenete ni mama, sagi sa ganat kanin ni. Lete si Dami. Iramas na. Mga kaangot, ang tigus tayo. Kitang mga kailang ikaamot-mamot. Ebat. Hirap tayo. Nadami ko parte. Sabon.